Hello! Welcome to another episode. Ngayong araw ay ipagpapatuloy natin ang ating birding adventures with the Kindred 7. Kaso hindi makakasama si Miguel kaya hindi kami kompleto. Ganun pa man, susubukan pa rin natin sulitin ang araw na ito. Mula sa matataas na bundok, hanggang sa kasulok-sulukang gubat, ultimate dream namin na ma-document ang amazing landscapes. at incredible wildlife dito sa Pilipinas. Ako si Dennis, At ako naman si Celine. kasama ng aming mobile home na si Eli the Camper Van. Kikilalanin at susubukan naming tunghayan ang lahat ng magic na meron tayo. Ito ang aming mga adventures. For today's adventure, iniwan ulit natin si Eli the Camper Van kina Miguel. Intense kasi yung dadaanan natin kaya kailangan natin ng mas malakas na sasakyan. Relax lang muna si Eli for today's video. Okay, nandito na tayo. Grabe yung dinaanan natin. Pero ang taas na natin. 1680. 1680 meters above sea level na tayo. So may challenge tayo kay Celine ngayon. Kasi Meron ako nagawang kaatutuyan na iwan ko yung 150 to 600. Kasi kagabi, pag uwi namin, nakasukbit lang yun sa akin, wala dun sa low pro bag natin. So, hindi na ibalik. ito yung low pro bag natin. Bangag-bangag na kami kagabi, tapos maaga din ngayon. So, yun na. Dala ko yung camera ko, 70 to 200. Hindi siya ideal for birding pero tignan natin kung ano mangyayari. Kung wala, edi bird watching na lang tayo. So, tara. Share na lang natin yung mga friends natin. Mula sa kung saan kami nagpark, naglakad pa kami ng mga 10 minutes para marating ang birding spot na parte na rin ng Mount Kitanglad Range Natural Park. Wow. So, challenge for today, 70 to 200. Magtiwala lang tayo. Tignan natin kung ano yung makukuha mga ibon ni Celine. Portraits. Kami na lang kunan mo. Oo nga. As expected, hindi naging madali ang mag-bird photography using 70 to 200 mm lens. Bitin na bitin to kaya kailangan kong lumapit dahan-dahan kung saan ang mga ibon. Tas kadalasan lumilipad na agad sila pag papalapit pa lang ako. Buti nakatsamba ako ng turquoise flycatcher. Ang turquoise flycatcher, una nating napicturan sa Sincona Forest Reserve. Dito lang sa Pilipinas at Indonesia ito makikita. Tinatawag din itong mountain verdeter flycatcher. At ayon kay Kuya Marlon, tinatawag rin nila itong sigwit. Medyo naging mabagal din ang umagang ito dahil hindi pa rin nagpapakita ang main two birds na pinunta namin dito. Ang white-cheeked bullfinch at ang apomayna. Habang nagpapahinga kami, naglibot-libot muna si Kuya Marlon para mahanap ang mga target naming ibon. Maya-maya rin, tinawag na niya kami. Manual focus ko na lang kasi masyado siyang malayo. Para sure na nakafocus. So, kanina, dahil nga at 70 to 200 lang yung nadala nating camera,
yung feeling ko parang okay lang. Okay na Makita- nakalabas tayo. Mm. Tsaka makasama yung mga friends natin. Pero sinerte pa rin tayo kasi nakahanap si Kuya Marlon ng medyo malapit-lapit. So, kinaya ng 70 to 200. Ika-crop natin, pero maganda yung photo natin at meron din tayong video. Uy, balik ko. Dito, aalis ko. Right. Alis. Uy. Dito lang pala sa Pilipinas matatagpuan ang mga white-cheeked bullfinch. So sila ay hindi lang native species, kundi endemic din. Madalas ay sa loob sila ng gubat matatagpuan sa forest canopy. Kaya siguro ang tawag ng mga matatanda dito, ayon kay Kuya Marlon, ay maya sa lasang. Ang lasang ay gubat sa Bisaya. Hindi man namin naabutan yung peak season na dito lang sa fields tumatambay at nanginginain ang mga white-cheeked bullfinch. Swerte pa rin dahil kahit na di natin dala ang birding camera at lens natin, nabigyan tayo ng chance na mapicturean ng ibon na talagang gusto natin mapicturean. Salamat kay Kuya Marlon tsaka sa TKS. Yan. So, ang titingnan nila ay fire-breasted flower pecker. Maliit na bird yun, so hindi na natin i-attempt. Okay, so it's 9:16. Pupunta pa kami dun sa mas mataas na part. Try pa ulit namin maghanap ng iba pang birds. Sana kayanin ng ating 70 to 200. Pinakita ko. Ano? Pagkain. Pwede pa. Ang layo na nang narating ng tofu natin. Ayan. Then, tita. Oh, yan na siya. Almusal. Tagubat. Naglakad-lakad pa kami at nagbirding papunta sa mas mataas na part nitong area. Pagdating dito sa boundary ng Mount Kitanglad, di na kami tumuloy dahil kailangan ng separate na permit. Sakto naman at dumating ang aming mga drivers na si RG at Kuya Danny. Dala ang mga pagkain namin. Kaya yon, dito na kami nag-lunch. After mag-lunch, bumaba na kami para maghanap pa ng mga ibon. Sunod nating napicturean ng Apomyna. Tinatawag itong tungkang sa Binukid language. Ayon din kay Kuya Marlon, tinatawag din nila itong terao. Sa kabundukan ng Mindanao lang ito matatagpuan. Una ko itong nakita at napicturean sa Mount Dulang-Dulang na parte rin ng Mount Kitanglad Range. Bakit na?
kay chick bullfinch at apple myna, nakita din tayo ng iba pang ibon, tulad ng Mindanao rackettail, Philippine hanging parrot, Philippine shortwing, fire-breasted flower pecker, at Mugimaki flycatcher. Pero yun nga, hanggang tingin lang, walang picture. Pero ito, may napicturean akong Philippine native tree. Dito lang ito sa Pilipinas nakikita at tinatawag ito na banti tapol ng mga manobo sa Agusan del Sur. Tinuturing nila itong medicinal plant at isa sa mga gamit ng dinikdik nitong dahon ay bilang treatment sa mga sugat. Ibig sabihin nga pala ng tapol ay dark purple, na saktong-sakto dahil ang ilalim ng dahon nitong puno na ito ay dark purple. Di rin ako nagbibiro nung sinabi kong pipicturean ko yung mga kasama natin. That concludes our Intabas birding adventure. Laging tandaan na kahit wala kang camera, pwede ka pa rin mag-enjoy basta lang magtiwala ka. See you sa next episode. Bye!